Tuwa ng putik. Yung sa tumagal, niyan, dumaki. Patuwa niya ng putik eh. Wow ba? Oo, seryoso. Boss Nilo! Dito. Kanan. Alam ko na. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes and I... Tika lang, uy, ganda. Picture tayo dyan bukas, pauwi. Tignan mo Max, parang Batanes. Ano ba ang yung yan ginawa nung ano? Tignan mo. Ayoko. Ay, taas. Dahan-dahan kapag ako sa mabit yung gitna. Puro padan. O, di ba? Yun. So what's up mga katutulog, dito na kami ngayon sa Matnog Subic. Yan. Panis! Ganda. Yan. So guys, parating kami after 3 hours. Yan. So guys, sasakay kami ng bangka. So, pupunta natin yung mga gamit. Oh. Alright, anywhere. So yun guys, pasakay na kami ng bangka. Yan. Punta kami ng isla. So yun guys, nakasakay na kami ng bangka. Yan. Punta kami ng isla. Isla Verde. So guys, yan. Yes! Bakol! Nandito na kami ngayon, pupunta Subic. Opo. So yun guys, yung dagat. Yan, so kita nyo naman. Isla. Ito baka di mag-balance eh. Baka di mag-balance. So guys, andun na yung mga namin. Joy. Anis.
Santo tol? Patis. Ito na kami. So yun guys, nandito kami sa isla. Yan. Marating na kami. Hi! Hi guys! Welcome to the vlog. Ay, vlog pala. Welcome Sana. Hi guys! We're here at Matnog. Yo, nandito kami sa Subic. Kaso dito binigay kaya ng chicken, so matagal huling. Ay, ito! So yun guys, nandito kami sa Matnog Beach, Subic. Kita nyo naman, napakaganda. Balik. Yun guys, doon sa beach. Yan, ganda. Ligo na! Gagi. Ayun guys. Ano ba itong beach? Anong beach to? Subic. Subic Beach. Matnog na. Yan guys. Ganda ng beach. Mas maganda yung kasama ko. Ano? Panis. So yun guys, nagluluto sila. Ano luto nyo tol? Bangus. Bangus. Ihaw na bangus. Ihaw na bangus. Yun. Sarap. Sana all pusa. So yun guys, gabi na natin dito na kami ng dinner. Yan. Sandok. Kahoy. How na sandok eh? Ito kahoy. Ito kami guys ng pansit. Ano? Madam, Magkano ba? magkano daw yan? 30. So yun guys, gabi na. Yan. Gabi na naman. Yan. Ganda ng mga cottage. So guys, dito kami matutulog. Oh. So yun guys, kakain at inom sila. Sila kayo. Hi! Kami, paano kami? Kat tayo. Bawasin. Bawasin. Oh. So yun guys, kakain at inom sila. Sila kayo. Hi! Kami, paano kami? Kat tayo. Bawasin. Bawasin. So yun guys, nagtitimpla pa sila. Hype. Back. Hi! Hi! So, mga lasing na. Ganto! Hoy, ganto! My goodness! Lasing na yan. Only English, you know? Hey! Talsik, talsik! It's only, ano, it's only... Kain! Oh my God, I need to pee! You speak English, ah. You do not I speak... said it's bitter! You speak... Lasing na.